Galing sa Shoppee. Thank you, Shoppee. Thank you, Shoppee. Alam niyo po, ito ay isa sa pangarap ko. First time namin to. Magkaroon ng ganito sa Tignan mo buhay yung namin. kinagat ng alakdan sa akin. Yes. Alakdan ng, Ano ba to? kinagat Ha? ito ng alakdan. May alakdan pa doon. Yan. Sige si Mama. Sige. Ano kasabi? Yan. We wish you a Merry Christmas. Yung alakdan. Christmas na. Lagay natin sa sa Christmas tree. Kaya nga, napakala. Ito kayo mga staff. Oh, Hala? Ang tawa si Mother. Yes. Julius, alas ka dyan, Julius. sama-sama tayo. So, it's actually Ayan, oh. 8 talampak. Ay, 8. Ilan? 6 na talampakan. 6 feet. Sana mas Ayan, oh. is- 6 feet. Sana hindi mo sinira. Sutang pa ako. Excited. Yarn! 7 feet, that? 6 feet. Oh. Thank you, Shoppee. Yay! Wow. Salamat, Shoppee. Ang galing ah. Parang pine tree talaga, oh. Oo. Ah. Kasi ito may stand siya. Kaya naman ito kain ng banana Q. 3 layer yata yan. Excited ang lahat. Ayan. Yay! Okay, thank you, Shoppee. Papakita namin sa inyo kapag aayusin na namin siya. Thank you, Shoppee. Oh, Merry Lalagyan ko ito maraming ampaw. Abangan! Baka banana Q. Okay, ito yung naman ang Shoppee namin. Ah. Yes! Merry Christmas, everyone! Okay, cheese. Bye!